And now, brothers and sisters, to introduce our guest speaker for this evening, let's all welcome our CFC Evangelization and Missions Director, Brother Arnel Santos. Good evening, brothers and sisters. Good evening, brothers and sisters. Marriage is beautiful, amen. Family is a gift, amen. Tonight, brothers and sisters, we're going to once again celebrate this gift of marriage and this gift of family. In the process, brothers and sisters, we're going to behold the beauty of marriage. We're going to ponder upon marriage and family life as being a gift. And we're going to do that in a very unique way. We're going to talk about the truth about divorce. I cannot overemphasize the relevance and timeliness of this topic in our society today. And we are fortunate, brothers and sisters, as our speaker for tonight, the Executive Secretary of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Permanent Committee on Public Affairs. He's also the parish priest of Nuestra Señora del Perpetuo Socorro in Sampaloc, Manila, to speak about the truth about divorce. Brethren, a warm applause and welcome for Father Jerome Secillano. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ay pangatlong beses na paanyaya po sa akin na magbigay po ng talk sa grupo ng Couples for Christ. The first time I was invited, it was a talk delivered at San Carlos Seminary Complex, Lay Force. Meron po bang naka-attend doon sa San Carlos Seminary Complex? Kindly raise your hands. May I just check? Meron isa. Dalawa lang. Kayong dalawa, pwede na kayong umuwi. Sama nyo na asawa nyo. And then the second time, I was invited by the Couples for Christ again. Dito naman ho sa Divine Mercy, may Silo, Mandaluyong. Sino hong naka-attend doon? Meron. Marami-rami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9. Marami. O kayo ho, na marami. Pwede na rin ho kayong umalis. Sama nyo na rin asawa ninyo. Maiwan na lang ho, yung ayon lang ako mapapakinggan. Well, I'm going to talk about divorce, especially those things that happened in the House of Representatives. I was told by the chairman of the CBCP Commission on Family and Life, Archbishop Garcerat, to represent the commission in the deliberation about this divorce bill. It was supposed to be the commission under him na dapat ay nakikipagtalastasan sa mga kongresista. Ngunit, gusto ho nila gwapo yung pupunta dun. Kaya ako ho ang pinapunta niya. Hindi kayo maniniwala sa akin pagdating dyan. Okay. So it was, well, a very fruitful deliberations, but at the same time, very discouraging. Very discouraging because even if the people who were invited to air their opinion or their points of view about the issue at hand, mukhang hindi naman ho pinakinggan. Kahit na anong pakikipag-engage mo sa kanila, sasabihin lang ho nila, duly noted. Pero yung home bill na yon ay talagang ipapasa na nila.
Tinanong ko ho sila kung bakit ipinagpipilitan nila ang panukalang ito. Simple lang ho ang sagot ni Congressman Lagman. Because divorce is pro-family. Yun po ang tinuran ng ating magaling na kongresista. Divorce is pro-family. Naniniwala ho ba kayo sa sinabi ni Congressman Lagman? Divorce is pro-women. Yan naman ho ang sinabi ni Congressman Pia Cayetano. Kayo ho na mga kababaihan dito, naniniwala ba kayo na ang diborsyo ay para sa inyo? Bakit parang hindi kayo kumbinsido? Ang sagot ninyo, malamya eh. Siguro kaya ganyan kaya ganyan kayo, ano? Dapat ang sisihin dyan ay mga asawa ninyo. But anyhow, yun po ang ilan sa mga dahilan nila kung bakit kinakailangan na ang panukalang ito ay maipasa. And then indeed, the House of Representatives was able to pass the bill by a unanimous vote. Pero bigyan ko lang din ho kayo ng isa pang, kumbaga ay kwento. December of 2017, there's another bill that was filed by a congresswoman from Palo, Leyte. We thought that this bill was going to be an alternative bill to the divorce bill that was filed by Congressman Lagman. The bill that was filed last year and was passed last year was all about church annulments being recognized by the state. I was also the one, as a representative of the church, who pushed for that. Imagine that the annulments granted by the church will now be recognized by the state. Marami hong advantage yan. Advantages. Unang-una, hindi na magiging mahaba ang proseso ng annulment. Dahil kapag ikaw ay nakakuha ng annulment sa simbahan, hindi mo na kailangan pa na mag-file ng annulment civilly. Ang present na batas natin, 2 annulments ang dapat na ipa-file mo o makukuha mo. Annulment sa simbahan at annulment sa estado. But because of that bill, isang annulment na lang. Pangalawa, na advantage nito, hindi na rin magiging mahal ang bayarin sa pagpapile ng annulment. In the Catholic Church, when you file for a declaration of the nullity of your marriage, many of the judicial vicars that I talked to, meron nga po silang tinatawag na libre ho sa bayad sa annulment. Ito yung tinatawag na pauper's litigation. If you don't have money, talk to your parish priest and tell your parish priest that you don't have anything to pay for the declaration of your nullity of marriage in the church. And then the parish priest will recommend you to the judicial vicar. A judicial vicar is a canon lawyer who is in charge of the process of declaring the nullity of your marriage. Sa makatwid, isang myth yung na-debunk dito. Dahil sinasabi nila, napakamahal daw ng pagpa-file ng annulment sa simbahan. Samantalang ang sinasabi ng mga abogado ng simbahan, meron din namang talang tinatawag na pauper's litigation. And then when I told the judicial vicar of the Archdiocese of Manila, during our Presbyteral Council meeting last March, in the presence of Cardinal Chito Tagle,
I told the Judicial Vicar of Manila, napakamahal pala ng singil ninyo sa mga nagpa-file ng annulment. Abay nagalit during the meeting. Hindi totoo yan. Dahil meron ng paupers litigation. Di kami nagcha-charge kung talagang walang-wala ang couple. But then, in the media at sa mga chismisan, lumalabas, mahal nga daw. Pero ang totoo pala, ang mas mahal na singilan ay yung annulment sa Estado. Meron po ba dito mga abogado? May mga abogado po ba dito? Kayo po ba nasa family court, attorney? Hindi kayo sa family court? Hindi naman. Ang sabi ho nila doon sa hearing sa Kongreso, ang initial payment, 200,000. And one congressman again from Bicol, Batocabe o Bako Bicol Party List, claimed that it can go as high as less than 1 million to 1 million. Ngayon, ang tanong ko agad sa kanila, napakamahal pala ako ng singil ng Estado sa pagpa-file ng annulment ng mga mag-asawa na hindi na nagkakasundo. Bakit hindi ka ako ninyo babaan? The whole point of the matter is reform the existing annulment process instead of introducing another option for separation. Wala pong maisagot yung magagaling po natin ng mga kongresista. Dahil para sa kanila, tapos na ang mga pagdedebate, formality na lang na dapat ang diborsyo ay maipasa nila sa Kongreso. Why can't they just reform the annulment process? That is a big question. And they couldn't offer a satisfactory answer. Ito pa ang dinagdag ko sa kanila. Kung yun nga kakong simbahan ay may mga reformang ginagawa para yung deklarasyon ng nullity of marriage sa simbahan ay maging mas katanggap-tanggap o di kaya mas may advantage din para sa mga mag-asawa na hindi na nagkakasundo, ginawa ng Santo Papa ang reforma na kinakailangan. Pero bakit ang Estado hindi kayang gawin ang mga reformang ito? The Senate President of the Philippines is in fact also of the opinion that perhaps the existing legal processes to separation merely need reforms. There is no need to introduce another option to separation. Inuna ko po muna ang annulment bago natin pag-usapan yung divorce. For the simple reason that here in the Philippines, annulment po ang tanggap both of the church and of the state. At ang hindi po pinapayagan ng simbahan ay ang divorce. What's the difference between an annulment and divorce? Makinig po kayo. Meron po akong mga slides, pero sabi ko, hindi na lang ako magdadala kasi mas gusto ko ho na kayo ay nakikinig. Practice din po yan sa pagsasama ninyo bilang mag-asawa. Yung mga lalaki ho, lagi na lang nakikinig sa mga asawa nila na sobra kung magsasalita. Kaya ho ngayon, practicein pa rin natin na pati yung mga babae ay makikinig sa gabing ito. So what's the difference between an annulment and divorce? When we speak of annulment, we speak of a marriage which is not valid from the very start, and then the church or the state enter into the picture to formally declare
that such a marriage was null and void. Annulment is a formal declaration by either the church or state that the marriage was never existent from the very start. Null and void. When we speak of divorce, we speak of a valid marriage. And through the bill of divorce, you invalidate such marriage. Maliwanag ko ba? When we speak of divorce, there is a valid marriage. But because of this bill of divorce, the court enters the picture through the petition of one or either of the parties, and then the court declares that your marriage is invalid. Karado ho ba? Nakuha ninyo? Nakuha po ba? Very good. Ganun na ho ang nangyari. Tinututulan ho ng simbahan ang diborsyo sa pamamagitan po ng mga puntong ito. Number 1, the church is against divorce because our laws in the Philippines also prohibit such bill of divorce. Ano yung mga batas sa bansa po natin na nagbabawal sa pagkakaroon ng diborsyo dito sa Pilipinas? Number 1, our 1987 Constitution. Article 15, Section 2, it says that marriage is an inviolable social institution that shall be protected by the state. If marriage is an inviolable social institution that shall be protected by the state, it implies that walang sino man o anuman na dapat wawasak sa pagsasamang ito ng babae at lalaki. Kapag ipinasok mo ang batas, diborsyo kung tawagin, ang pagsasama ng babae at lalaki na ikinasal, ay winawasak mo. Hence, hindi lang pagsasama nila ang winawasak mo o ng diborsyo, winawasak din ito ang institusyon na kung tawagin natin ay kasal. Sa pagtutol na ito ng simbahan, hindi pa nga kiniklaim ng simbahan na ang batas niya mismo ay hindi pumapayag sa diborsyo. Sa pagtututol na ito ng simbahan, ang tinitingnan muna ng simbahan ay ang mga batas na para sa lahat ng mga Pilipino. Kapag sinabi ho kasi na batas ng simbahang Katolika, ikiklaim ng ating magagaling na mga kongresista at ilang pang mambabatas, sa inyo lang yan, mga Katoliko. Bigyan naman natin ng opsyon yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Bigyan naman natin ng option yung mga protestante. Kung ang halimbawa i-claim ninyo ay mga batas ninyo, dapat sa inyo lang yan ng mga Katoliko. Kaya minabuti ng simbahan, tingnan muna natin ang mga batas na sumasaklaw, hindi lamang sa mga Katoliko na katulad natin, kundi mga batas na sumasaklaw din sa bawat Pilipino, maging Katoliko man o nabibilang sa ibang relihiyon. Paliwanag?
Pangalawa, the code or the family code of the Philippines. Ganon din po ang sinasabi ng family code of the Philippines. It is a lifetime union between a man and a woman and social inviolable institution. Kinuha lang din ng family code of the Philippines kung ano yung essence ng definition ng marriage doon sa 1987 Constitution. If we have laws that prohibit bastardizing marriage or destroying marriage as an institution, Katoliko ka man o hindi, meron tayo na obligasyon, hindi lamang moral, kundi legal na obligasyon na sundin ito. The problem with this situation that we have in our country, House of Representatives, Congress, as one of the instrumentalities of the state, ang trabaho nila, gumawa ng batas. Kung sinasabi ng konstitusyon na ang Estado dapat pinoprotektahan ang institusyon ng kasal, ang Kongreso ay isang instrumento ng Estado na dapat sana ay pumoprotekta din sa kagandahan, sa dignidad ng kasal bilang isang institusyon. But how come Congress, as an instrument of the state, is not doing anything to uphold, to defend the beauty, the dignity, and the sanctity of marriage? Bakit hindi nila magawa? And then during the deliberation, I asked them, Honorable Congressmen, I would like to hear from you if you have a program that will actually uphold marriage as a social inviolable institution. Did you craft a law that will actually protect such an institution because it is mandated by the Constitution and the Family Code of the Philippines? Do you have one? They were quiet. No answer. Iya Cayetano, Robert A. Barbers, the Gabriela Congresswomen, and even the chair of the committee, the former ABS-CBN reporter from Laguna. They were so quiet. They did not give any answer. Our government doesn't have a program that will strengthen the family as an institution. Mabuti pa ho kayo na mga miyembro ng Couples for Christ. Meron po kayong ginagawa upang ang pagsasama ninyo bilang mga mag-asawa at upang ang institusyon mismo ng kasal inyo po na mapanagutan, inyo po na ma-enhance, inyo po na i-uphold. Mabuti pa kayo, meron kayong programa, pero ang gobyerno, puro daldal, walang programa para patatagin ang pamilya. Yung alam ko, meron pa rin naman akong comment sa inyo. Ayaw nyo naman ng diborsyo, di ba? Ayaw nyo ng diborsyo. Eh bakit kayo nakipag-divorce dun sa kabila? Ayaw nyo pala eh. Oh, bakit nga ba? Sagutin nyo. Ha? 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 Sila ba? Oh, bakit hindi nyo hinabol? Kalimutan nyo na yun. Hindi naman pinag-uusapan natin. Para lang mapatawa ko kayo. Segue ng konti. Okay? So, Philippine laws are against divorce. It is an insult to the intelligence of every Filipino if one were to claim boldly that divorce is pro-family and is an effective response to dysfunctional families. It is a lie and a distortion of the truth. Divorce breaks marriage, and studies show that it is harmful to children. Ang totoo po,
ang totoo po sa divorce ay hindi yung mga sinasabi ni Congressman Lagmal et al. Sa media na ang divorce ay pro-family and divorce will actually help dysfunctional families. Ang totoo po sa diborsyo na ngayon ay napapakinggan ninyo, hindi imbento ni Father Jerome Secillano, hindi rin inimbento ng simbahan, ngunit pagtuturo ng ating Panginoon na ang pinagsama ng Diyos ay hindi kailanman dapat paghiwalayin ng tao. At ang diborsyo ay isang pamamaraan upang paghiwalayin ang pinagsama ng Diyos at ng simbahan. Kaya tayo tumututol, hindi dahil sa ganang pagtuturo lang ng simbahan na kanyang inimbento. Kaya tayo tumututol dahil ito ang pagtuturo ng Panginoon. Amen? Pangalawa po, nasabi ng simbahan, divorce breaks families and harms children. Sabi ho ng isang eksperto, siya ay Executive Director of the Center for the Family in Transition in California and also the Principal Investigator of the California Children of Divorce Study. Ang pangalan niya ay si Judith Wallerstein, was a PhD. I quote what she said, "A comprehensive review of research from several disciplines regarding long-term effects of divorce on children yields a growing consensus that significant numbers of children suffer for many years from psychological and social difficulties associated with continuing or new stresses within the post-divorce family and experience heightened anxiety in forming and during its attachments at later developmental stages, including young adulthood." Again, hindi po tayo ang nag-imbento ng mga pag-aaral na to. Ito ay sinasabi ng mga eksperto na ang diborsyo, paghihiwalay ng mga mag-asawa ay may masamang epekto sa mga anak. At ito, na masasamang epektong ito ay makikita hanggang sa tinatawag nilang young adulthood. Naalala ko na nakausap ko si Cardinal Chico Tagle. Na-interview ko siya sa Radio Veritas. By the way, I also have a program at Radio Veritas every Saturday from 11 o'clock to 12 noon. 11 a.m. to 12 noon. Ang mga pinag-uusapan po namin dito ay mga socio-political issues na nakakaapekto sa atin bilang mga mananampalataya. In-interview ko si Cardinal Tagle at napag-usapan namin itong diborsyo. May nakausap daw siya na anak. Yung anak ay parang nagpapahayag sa kanya ng kanyang mga hinaing sa kanyang buhay. Product of a divorced parents. Sabi ng bata, yan naman ang problema ho. Eminence sa mga magulang. Minsan, ang iniisip nila kung papaano na sila magiging masaya. Kasi yun naman daw ang diborsyo eh. May karapatan din kaming maging masaya. Kaya hayaan na ninyo na kami ay maghiwalay. Hindi na ako masaya. Nakapiling ko siya. Pero sabi ho nitong bata, iniisip nila na sila ay maging masaya. Pero paano naman kami? Habang sila ay nagsasaya, kami naman ay nagdurusa. Yan po ang kwento ni Cardinal Tagle sa nakausap niya. Produkto ng divorce family. Nagsasaya daw ang magulang, samantalang sila ng mga anak, ang siya namang nagdurusa. Ito yung sinasabi ngayon sa mga studies. Nung kami po ay naanyayahan ni Congressman Ed Selagman na magharap sa isang television show, pwede ho ninyong i-google yan. Maganda ho balitaktakan namin doon ni Congressman Lagman. Panoorin ho ninyo, bawal ang pasaway ni Winnie Monsod. Kami po ay nagdebate doon, I think mga Pebrero po yata, kung di ako nagkakamali. At
Pakinggan ho ninyo, panoorin po ninyo kung ano yung mga argumento na binato namin sa isa't isa. I-google lang po ninyo, bawal ang pasaway, divorce, para at least magkaroon kayo ng idea. Ayun no, doon, sabi sa akin ni Winnie Monsod, Father, do you have any studies that will show that divorce is harmful to children? Eh nung pumunta po ako doon, wala naman po akong dala-dala na ganito, o di kaya mga studies. Pumunta lang mo ako doon, di naman mo ganito yung itsura ko. Mukha naman mo akong pari noon na nagpunta ako doon. Okay? Nung tinanong ako ni Winnie Monsod, sabi ko, mukhang itatanong yata niya ito. Sabi ko sa kanya, wala eh. Bago pa ho nung show. Sabi ko, wala. How about you, Congressman Lagman, do you have? Andi dito yan, Winnie, ang dami niyang papel. Daming papel, ano? Sabi ko, tatanong pala, ha? Pwede namang i-google yan, eh. Kaya ang ginawa ko, habang nagpapamakeup si Congressman Lagman, itatanong, ha? Ginugel ko na to. Yung sinabi ni Judith Wallerstein. At kung napakinggan ni Winnie Monsod, oh, Congressman, anong masasabi mo dyan? Meron palang mga pag-aaral. Buti na lang pala ako, tinanong niya na bago. Kasi kung nagtanong siya, habang ang camera ay gumagana na, kawawa naman kako ako doon, pagtatawanan ako ng mga taga-Couples for Christ. So but anyhow, ang sabi naman itong si Congressman Lagman, marami namang mga anak na produkto ng divorced couples, pero naging maayos naman. Ganon din po naman talaga, no? Di naman ibig sabihin na kapag ikaw ay produkto ng dysfunctional family, ay hindi ka na magiging maayos. Tama po, di ba? Depende din naman sa iyo, pero ang sinasabi lang mo ng study, meron din pong impact. At hindi lamang basta impact, negative impact. Yan naman po ang sinasabi ng study. At maaring sa study na binasa niya, posible din. Na meron din namang positive impact. Pero kayo ho mismo magsabi sa akin, dahil kayo po ay may mga anak. Kapag kayo po ba, nag-aaway din ho ba kayo? Ha? Nag-aaway din kayo? Ha? May pagkakataon ba na naghiwalay din kayo? Kahit mga ilang segundo lang, tatampuhan kayo. Meron ba? Meron? Ano pong epekto nun sa mga anak ninyo? Natutuwa ba sila pag nag-aaway kayo? Ha? Anong epekto nun? Sabihin nyo nga sa akin. Malungkot sila, di ba? Yun nga, temporary lang eh. Kapag aaway-away, di lang kayo nagkaintindihan, pero nalulungkot sila. How much more? Kung ano yung impact ng pag-ihiwalay ng mga mag-asawa, kung yan ay talagang cemented na, kung yan ay talagang final na, kung malalaman ng mga anak, wala talagang forever para sa kanilang magulang, palagay ko naman ho talagang malulungkot sila. Swerte na lang ho kung yung mga magulang, kung yung mga anak, malakas yung kanilang coping mechanisms at kaya nila nadalhin yan. Pero wag nating sabihin na komot halimbawa sila ay umaasenso, walang masamang naging epekto sa buhay nila yung paghihiwalay ng kanilang mga magulang. Maaaring ito ay sinarili lang nila, maaaring ito ay kinimkim nila, ngunit mas malakas ang kanilang resolve na hindi mangyari sa kanila ang nangyari sa kanilang mga magulang. Amen? Ito ho ang susunod. Sabi ho ng mga kongresista, divorce is a vindication of the rights of the aggrieved parties in marriage, especially of women. At ang sabi pa ho nila, lalong-lalo na yung mga, hindi naman ho mga mambabatas, pero advocates ng divorce, mga laiko na katulad ninyo,
na dumaan sa isang hindi maayos sa pagsasama, biglang nagsalita, Father, payagan naman ho kasi ninyo na maghiwalay po ang mga mag-asawa na matagal na naman na hindi naging masaya sa kanilang pagsasama. Galit yung babae. Habang sa hearing po ito, sabi ko kay Sol Aragones, yung chairwoman ng committee, Madam Chair, can I just respond to what the woman a while ago told us? Sabi ko, unang-una po, ang simbahan, hindi naman tumututol na maghiwalay po ang mga mag-asawa na hindi na nagkakasundo. Alam mo ba ninyo yan? Na ang simbahan na hindi naman tutol na maghiwalay kayo kapag hindi na kayo nagkakasundo. Do you know that? Do you know that? In the Code of Canon Law, in the Code of Canon Law, kung meron tayong constitution, kung meron tayong constitution, na iba-iba yung interpretasyon, kaya nakuwaranto ang ating Chief Justice. Yung Code of Canon Law, napakalinaw ng probisyon. Anong sinasabi sa Code of Canon Law? About that so-called, with quotation, legal separation. Separation while the bond remains. Naghiwalay yung mga mag-asawa, but technically they're still married to each other. Kailan ba nangyayari ito? According to the Code of Canon Law, dalawang bagay. Number one, infidelity of one party. Pangalawa, if there is a danger to the soul. Sipin nyo yung ginamit nila, no? If there is a danger to the soul. Kailan mo magkakaroon ng danger to the soul? Sabi nila doon sa provision, posibleng mangyari dyan kung meron ng gulpihan na nangyayari sa mag-asawa. Binubugbog ka na, sinasaktan ka na, halos patayin ka na, may danger nga sa soul mo. Sabi nung Code of Canon Law, if these two circumstances exist, the couple or the aggrieved party doesn't even have to wait for his or her bishop to tell her to get out of the house. Ikaw mismo umalis ka na. Kung kailan mo ito ipo-formalize para talagang hiwalayan na ng totohanan, ang isang option lang na ibinibigay ng simbahan, hindi divorce, kundi declaration of the nullity of marriage. There seemed to be a misunderstanding about the stand of the church. For these people who misunderstood the church, ang simbahan ay hindi pumapayag na maghiwalay yung mga mag-asawa. Walang katotohanan yan. Ang simbahan ay pumapayag sa dalawang pamamaraan. Separation while the bond remains and the declaration of the nullity of marriage, but not divorce. Next point. Protect the rights of the aggrieved party, especially women. Pro-women ang divorce. Ito naman po ang sagot ng simbahan. Ang simbahan ay hindi lamang pro-women, hindi lamang ang simbahan tumutugon at sumusuporta doon sa mga inaapi sa loob ng kasal, ngunit ang simbahan hand in hand with upholding the rights and vindicating the rights of the aggrieved parties in marriage is also at the same time protecting the institution. Why? Because when you speak of the declaration of the nullity of marriage, you don't speak of a marriage that existed. Because in the first place, in the declaration of the nullity of marriage, the marriage did not exist at all. It was, in the first place, null and void. So there is no institution that is going to be destroyed once annulment is given. Paliwanag po ba?
Pero yung divorce, valid marriage nga. Merong marriage. Kaya kapag pinaghiwalay mo sila, sinira mo pati na yung institusyon. Although, sinasabi mo, at least pinrotektahan ko yung karapatan ng mga kababaihan na usually as siyang biktima sa isang pagsasamang marahas. Ulitin ko po, in the church, our stand is this: protect women, protect their rights, protect men as the aggrieved parties in marriage, but at the same time, our protection for them goes hand in hand with upholding marriage as an institution. Yun ang kulang sa diborsyo. Nakatutok sila kung papaano nila tutulungan yung mga biktima di umano sa loob ng kasal, pero hindi nila kayang i-uphold yung kasal bilang isang inviolable institution. Paliwanag po ba? Next. Kung proteksyon lang naman pala para sa mga kababaihan at iba pang mga aggrieved parties, meron na po tayo mga batas para dyan. Abogado po kayo, meron pa po ditong ibang abogado. RA 9262. Attorney, ano bang RA 9262? Violence against women. Kung sinasabi ng ating mga kongresista na usually yung mga kababaihan ng biktima, meron na tayong violence against women. Kung vindication pa lang pag-uusapan, yung paghihiwalay, hindi vindication yun. Ang totoong vindication ng karapatan ng mga kababaihan na di umano ang siyang nabubugbog, nasasaktan sa loob ng kasal, sabi ng mga eksperto at ng ilang pa na tumututol din sa divorce, meron ng RA 9262. Protection na yun para sa mga kababaihan. An act defining violence against women and their children, providing for protective measures for victims, prescribing penalties therefore and for other purposes. At eto ngayon ang isa pa na point. Sabi ninyo, mga kongresista, proteksyon para sa mga kababaihan, kaya paghiwalayin nyo na lang yan. Sa palagay nyo ba, kung meron hong isang lalaki na mahilig hong mambabae, na mahilig manggulpi, na irresponsable, kapag nagdiborsyo ho ba yan, mababago ba yung isang irresponsableng lalaki, patuloy na ng bababae, ng bubugbog ng asawa, kung siya halimbawa dahil nakakuha ng diborsyo, ay mag-aasawang muli? Did you give remedy to that guy who is violent towards his spouse by merely giving in to this divorce demands? Palagay ko ang mangyayari ho dito, instead of putting an end to violence, it will merely result to a continuation of violence. Kaya nasaan yung sinasabi natin na pagpoprotekta sa institusyon ng kasal kung hindi mo naman pala mababago ang lalaki na hindi lamang ng bababae kundi naghahanap din ng kanyang kapwa lalaki? How? How? Divorce is not the cure, but divorce will perpetuate a cycle. And marriage will always be a casualty.
Next. This bill of divorce, which was passed, also redefines marriage. What does this mean? By making marital separation so easily, it makes no sense calling marriage indissoluble. Kung ang ating pong konstitusyon merong tinatawag na inviolable social institution, ginamit na word inviolable, sa canon law, ang ginamit na word marriage is indissoluble. Anong pagkakaiba? Attorney, anong pagkakaiba? Ulitin ko kung sa konstitusyon, ang sinabi nila sa marriage, inviolable, sa Code of Canon Law, ang sinabi nila sa marriage, indissoluble. Or ni Google. Ano yung ibig sabihin nito? Meron pa bang ibang dito? Mga expert? Kanina ko pa natatanong siya po. Any other experts? Expired na license. Pag sinabi mong inviolable, walang pwede makialam yan. Diba? Sa simpleng pagpapaliwanag, walang pwede makialam, walang pwede manghimasok kung ano yan. Di mo pwedeng sirain yan, di mo pwedeng i-alter yan, yan ang inviolable. Pag sinabi mong indissoluble, it cannot be dissolved. Yan ang ibig sabihin nun. Anong definition ng Code of Canon Law sa marriage? Marriage, once validly contracted, cannot be dissolved. Marriage, once validly contracted, cannot be dissolved. But there is only one thing that can dissolve a marriage. What is that? Death. Kaya kung kayo ngayon, mag-asawa, magtiis kayo hanggang mamatay kayo. Magtiis kayo na yun ang kasama ninyo hanggang kamatayan. Walang sino mo makapaghihiwalay sa mga mag-asawa na ang kasal ay valid maliban sa kamatayan. Kaya ang definition ng simbahan, marriage is indissoluble. Maganda nito, alam niyo ho ba na yung ating konstitusyon ay pinaplanong palitan? Alam niyo po, di ba? Alam niyo rin po ba na merong ginawang committee ang ating Pangulo para pag-aralan? Alam niyo po ba, aware kayo? Isa sa mga miyembro ng committee ito ay isang pare, si Father Ranhilio Aquino, ang Dean ng College of Law ng San Beda. At isa pa na miyembro ng committee ito ay si dating senador, yung Nene Pimentel. So during one time, Nene Pimentel, Senator Pimentel, emailed me something. Sabi niya, Father, can you just give me some thoughts about, sabi niya, the inviolability of marriage? Sabi ko, bakit kaya? And then, sabi niya, I will be needing this during our deliberation. Pagdating daw nila doon sa section ng marriage, gusto niya na meron siyang mga idea, lalong-lalo na nanggagaling sa simbahan. I was surprised because he was asking about the inviolability of marriage. Sabi ko, Senator, the inviolability of marriage is provided by the Constitution itself. Ako, ang presumption ko, alam niya yun. Abogado yun senador. Siguro, sabi niya, yung kanya daw kasing isip, medyo kinakailangan ng kinakailangan ng patalasin kasi naging inactive. Sabi ko, ang mahalaga pa ako dito, Senator, hindi lang inviolability of marriage, i-emphasize nyo rin ako yung indissolubility of marriage. Sa mga tweet, we strengthen our case. Hindi lang pala yan inviolable, yan din pala ay indissoluble.
kung papalarin po tayo at ito ay pupush ni Senator Nene Pimentel, baka sakali na mabago pa natin ang landscape kung ang marriage ang pag-uusapan dito sa Pilipinas. That's why you pray that a good senator may insist on that. Ang kasama niya ho dito ay ilang pang mga eksperto, ilang pang mga abogado. Sana yung mga abogadong yan ay katulad ni Brad na miyembro din ng Couples for Christ. Next, sabi nila, the church is always opposing. Lagi na lang daw kontra ang simbahan. Hindi na nga ako nagsasalita ngayon ng simbahan, napansin niyo ba? Napansin niyo ba ng simbahan tahimik ngayon? Panahon ni Archbishop Socrates Villegas, ang simbahan, laging nasa limelight. Pero ngayon, tahimik po, di ba? Kung ang nangyari na quo warranto petition kay Chief Justice Sereno ay nangyari yan, the previous CBCP administration, sigurado, nasa forefront na naman ng simbahan. Pero ngayon tahimik. Anong sinasabi nila? That the church always opposes government measures, government processes. Hindi po totoo yan. At pinatunayan ko yan kay Pia Cayetano, kay Lagman, kay Barbers, kay Batucabe, yung mga Gabriela, congresswomen. Ito ka akong halimbawa na hindi ka ako basta-basta na nag-o-oppose ang simbahan. Sabi ko last December 6, House Bill 6779, an act recognizing the civil effects of church annulment decrees. Simbahan ho ang isa sa mga ardent supporter para yung batas, yung bill na yan, panukala na yan ay maipasa. And then the papal nuncio to the Philippines, through his secretary, emailed me, Jerome, ano ba ang epekto niyan sa proseso ng deklarasyon ng nullity of marriage natin sa simbahan kapag yan ay naipasa? Sagot ko kayo sumagot. Pero mga epekto? Sagutin ho ninyo. Yun ang tanong ng sekretary ng nuncio. The nuncio would like to be clarified. Will that bill have an adverse effect in the process of declaring the nullity of marriage in the church? Kayo ang sumagot. Meron ba? Meron ba? Meron ba? Sino nagsasabing meron? Taas ang kamay. Sino nagsasabing wala? Taas ang kamay. Sino mga walang pakialam? Kayo lahat. Di naman kayo nagtaas ang kamay. Okay. Wala. Bakit wala? Bakit wala? Eh, dideklara na ng simbahan. Di ba? Na-anal yan. Ang gagawin lang naman ng Estado, anal na pala kayo sa simbahan. Kailangan namin dito nung desisyon na galing sa simbahan para mairehistro na namin sa civil registry na kayo pala ay anal na. Ganun lang kasimple. And yet, there are idiots and there are Catholics who try to weaken the advantages that should be given to couples who are in a hellish relationship. Ang Katoliko pa yan, ha? Kasi wala silang alam, hindi nila alam. Magdadadaldal lang. Nung malaman ito ng nuncio, ang sabi niya, then we go for it. We go for it. Alam niyo yung isang magandang clarification dito, this is not an advantage or a favor given to the church. I'll repeat. Etong House Bill 6779, an act recognizing the civil effects of church annulment decrees, is not a favor given to the church. It is actually a favor given to couples. Aliwanag? Mantakin mo ninyo, kapag kayo nagpakasal sa simbahan at kayo ay nagdesisyon na mag-file ng annulment at kapag nag-grant yung nullity ng inyong kasal, hindi nyo na kinakailangan pumunta pa sa civil para magbayad na naman.
it is a favor given to couples, not to the church. And so, this House Bill 6779 is in line with the reforms that Pope Francis instigated to make the process of the declaration of the nullity of marriage in the church simpler. Simpler. Ang sabi ho dito ni Pope Francis, the document is this, kapag may nagtanong sa inyo, bakit hindi nyo nalang i-reforma yung mga existing legal processes na binabanggit sa Constitution, na binabanggit sa Code, the Family Code of the Philippines, reformahin na lang yan. Samantalang ang simbahan, sabi ninyo, hindi nga yan nag-a-adapt, hindi adaptable. Kung ano yung mga 1,000 years na mga doktrina nila, nag-exist pa rin ngayon. Ayaw magbago. Ito ho yung reforma na ginawa. Ang pamagat ho ng dokumento, Mitis Iudex Dominus Iesus. And part of the document reads, I quote, "We have decided to publish these provisions that favor not the nullity of marriages, but the speed of processes as well as the simplicity due them." Tingnan ninyo kung how carefully worded the document was. Bitin ko sinabi niya, these provisions are published not to favor the nullity of marriages, but the speed of processes as well as the simplicity due them. Sabi nila, baka naman maging 2-5 na yung annulment kapag yung House Bill 6779 ay naging batas na. Samantalang, ang sabi naman dito ni Pope Francis sa reforma na kanyang ginawa, pinapabilis lang natin yung proseso. Sinisimplify lang natin ang proseso. Hindi natin dito kinakatigan, basta-basta na lang ang paghihiwalay ng mag-asawa. Kung talagang makikita na meron namang grounds na walang bisa yung kanilang kasal, isimplify nyo na lang. Ang tawag dyan ngayon, a simple administrative decree signed by the bishop will do. How long does annulment go in the church? Dahil dito sa simplified process, when I talked to judicial vicars, meron hong mga kaso, 7 months, meron ka ng desisyon na makukuha. In fact, in my parish at Sampaloc, meron hong nagpakasal. Nadala-dala niya, administrative decree na pinirmahan lang ni Cardinal Chico Tagle. Sabi ko, kailan mo pa ako ito nakuha? Father, ano lang yan? Ilang buwan lang yan. Nakuha ko na. Again, it's a myth that annulment takes longer. At least in the church. Maybe in the state, it is. Because you have to remember that in the state, annulment is a business. It is a profession. But in the church, there is always a vocation. Hindi po pinagkakakitaan ng simbahan ang annulment. Pero sa Estado, ang annulment isang business yan ng mga professionals. Yan ang malaking pagkakaiba. No offense meant to those involved in the annulment processes in the state. I am merely stating a fact. And this fact came from the lawyers themselves, members of the House of Representatives, na ando dun sa hearing. Panghuli na lang po, isa-sum up ko na ha, para mamaya, 9:30 na.
Indeed, spouses have the obligation and the right to maintain their common conjugal life unless a lawful reason excuses them. This lawful reason, though, cannot be the legalization of divorce. Divorce is contrary to divine law. Hindi ko na nga ho binanggit ito, no? In divine law. Ha? Kasi very obvious sa atin yan. What God has joined together, let no man put asunder. Matthew, Exodus, Genesis, divine law yan. Human positive law. Human positive law, yun ang binigyan ko ng emphasis kanina. Constitution and family code. Cultural and moral norms. And sacred scriptures. Says the prophet Malachi, chapter 2, verse 16, "For I hate divorce, says the Lord God of Israel. To divorce your wife is to overwhelm her with cruelty, says the Lord. So guard your heart. Do not be unfaithful to your wife." End of quote. Divorce is a failed challenge which leads to a broken life. It is a socially transmittable disease that can transfer from one generation to another and is spreading fast, according to one author, Sia Din. In truth, society did not create the family. It is the family that created society. If society destroys the family, society risks destroying itself. Remember, therefore, its divorce is the death of a small civilization. Tandaan po natin yan. Nagmamalaki po ngayon ang Estado. Sabi nila, protektahan natin yung mga couples, yung kasal, yung institusyon. But perhaps it is lost on them that state, society, the government did not create them. Society existed because, first of all, families existed. Saan ba nanggaling ang pamilya? Sabi sa Biblia, nakita ng Diyos ang lalaki na parang nalulungkot. That's why He created a partner. At ang nangyari, nagkaroon ng partner si Adan, nagsunod-sunod na ang pagkakaroon ng pamilya. Tama? At sa sunod-sunod na pagkakaroon ng pamilya, nabuo ang lipunan. Kaya kung tutuusin, walang karapatan ang ating pamahalaan na sirain ang pamilya. Kapag sinira mo ang pamilya, sinisira mo ang lipunan. Clear? Masyado kayong seryoso. Ha? Meron akong kwento sa inyo. Kilala ho ba ninyo, first man on the moon? First man on the moon. Who was the first man on the moon? Sino? Okay. According to Neil Armstrong, when he first set foot on the moon, biglang sumigaw eh. Good luck, Mr. Gorski! Huh? Years after, when they celebrated the feat of the first man on the moon, there was his reporter who asked, a very old Neil Armstrong now, Mr. Armstrong, it's in the papers that when you landed on the moon, you blurted out these words, and I quote, "Good luck, Mr. Gorski." What did you mean by that? Anong reporter? Sabi ni Neil Armstrong, you know, when we were little boys, we were playing basketball in our backyard.
the ball went over to the backyard of our neighbor. I went over there and retrieved the ball. While I was retrieving the ball, I overheard our neighbor arguing against each other. It's a couple, Mr. and Mrs. Gorski. And then I heard the wife telling her husband, "You always talk about sex, and you always ask me for sex. I'm not going to give that to you until that boy over there," pertaining to Armstrong, lands on the moon. And so years after, Neil Armstrong landed on the moon. He remembered the couple, and so he said, "Good luck, Mr. Gorski." As we defend marriage as an institution, and as we defend the family, good luck din sa ating lahat.